ko nung una, ito ngayon sa araw na ito ay nag-resorbe kami. At yung sinabi ko na A and B, yun nag... Hi, this is your Yo-Yo Samson. Let's go. Let's bolt in. To all lovely ladies and gentlemen, welcome to my channel. Hali kayo, samahan niyo ako at tayo ay maglakad doon sa aming lupain na sinasaka namin. Ang sa amin ay dahil minana lang namin sa aming mga lulo, yung aming tatay, aming tiyahin, ay kumpiyansa hindi sila nagka-land title. Ang hawak lang nila ay tax declaration. Sa ngayon, ang kanilang namana na lupa, kanilang nanay, ang lula namin ay galing sa mga angkan na mga Bornilyo at saka Kaniha. Kumpiyansa lang sila dahil hindi sila nagpalan title. Noong nakaraang June 2023, sila ay nagpa-relocate at tinawagan ng aking pinsan na isa siya sa mag-witness dahil ang nakalagay doon sa buong lupain namin ay sa pangalan pa ng aking tiyahin. Ada man ano sa niyo nga upod, may daman to sundang. Nakasalipod na di may kuwan ng dahon. Okay. Murang di kape, gatas na di. John, pagkuag pang-istaka, sanga. Oo, para kuha nila, palihanan. Naputulad yan. Ay, ibahalan din. Sila po tayo mo na lang yung istaka. Upang mag-relocate sa lupa na aming nawala. Ngayon ang ginagawa ng taga DNR ay tinatawag nilang nag-traverse, ika nga, kumbaga sa ordinaryong tao, nag-mapping muna, hinahanap muna yung kabuuan bago hatiin siya. Kasi ngayon ay naghanap pa sa kabuuan kung tumpak ba talaga ang binibigay na aming data at ikumpara to doon sa kanilang data doon sa DNR. Kung magkatama, pwede na siyang balikan bukas at doon na maglagay ng marker o tinatawag na muhon. Ang muhon aming ginagamit ay private surveyor, pero ang kuan ngayon dito ay nag-survey ay taga DNR, pero pwede silang gumagamit ng private surveyor. Bumili lang sila ng muhon na private surveyor. Sa ngayon, nandito pa kami sa kalagitnaan at bali tatlo dito ang clearing yung isa, advance party, mayroong dalawang naiwan kasi kung mayroong pang natirang kahoy na dapat linisin ay sila na ang maglinis. Itong naguna ay kami ang naggiya kung saan banda yung corner sa isang lupa na aming nirelocate. Kasi yung lupa namin dati ay mali ang pagka-position, kaya ngayon hinahanap na namin yung totoo kasi yung nakabili ayaw umatras. So ang aming dapat gawin ay magpa-resorbe ulit kami at sana ay makita namin ang aming hinahanap upang hindi na magkasamaan pa ng loob, kasi mayroon ng mga tawag sa barangay, medyo nagkainitanan ang mga salita, kaya medyo nagkalabuan na yung iba pagtingin dahil nagkasakitan na ng guwan yung damdamin. So ito ngayon at ipakita ko sa inyo ang mga pangyayari na survey pa lang kami gamit ang kanilang sextant at GPS at tinilagay nila doon sa kanilang data. Kung matapos to sa araw na ito ay i-calculate to nila, i-mapping, i-plotting. Kung tama ang pagka-plotting o konting diferensya, sila na ang mag-adjust at doon hahanapin, kasi ang batas kasi ngayon ay palo de cadastral, kaya yun ang sinusunod na ngayon, palo de cadastral. Kahit nung unang panahon ay sinasabi ng inyong mga magulang na dyan kayo mag-stay, kung mali ay mali talaga kasi mayroon ng palo de cadastral. Ang marker pala na ginagamit dito sa aming boundary ay hindi yung PS, yung ER. Yung ER ay yung agriculture reform. Maari na magkaroon to ng mga discrepancy, yung error sa kabuuan ng lupain dahil hindi to mag-match doon sa nagawa na ng mapa na galing sa kadastral. Ito kasing AR ay maaring mayroon tong mga kunting variation, kaya ito ang dahilan na ang lupa
ay nagkaroon ng mga discrepancy, yung tinuturo nila na diyan lang pero hindi pala ang totoo. Noong una kasi ang magsusurvey dito yung hila-hila lang, yung tip measure na bakal at saka mayroong lubid at minsan 10 meters na kawayan. Yun ang ginagamit nila nung luma pa yan, pero sa pagka ngayon gumagamit na sila ng satellite at kanila lang ini-enter doon sa database at pumapasok na doon yan at doon na makikita ang kabuuan. So ito na ngayon ang mga pagbabago sa isang lupain na sinasabi ko nung na-vlog ko nung una. Ito ngayon sa araw na ito ay nag-resurvey kami at yung sinabi ko na E&B, yun sa amin yun. Ay hanggang dito lang. This is your Yoyo Sam. See you on my next vlog and God bless us all. Bye-bye.